Bridge. Isa napakaganda ng ano, napakaganda ng lugar oh. Makikita nyo. Shoutout sa lahat ng mga sumusuporta. Maraming salamat sa lahat. Mga lagi sumusubaybay sa aking YouTube channel, GDE TV Motovlog. Na to. Hanggang dito na lang muna yung ano natin, vlog natin. Milaor, Papa Manila, tapos sa ano po, Milaor. Tayo sa bahay. Yan, ride safe, stay safe. Lahat ng mga bumibiyahe, mag-ingat. Para mas disgrasya. And God bless you all. Peace out.